Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Taong 1977. Putotan, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manunulo yung kaibigan ni Ate Rose at ang asawa niya. Yan ang kanilang nagiging hanap buhay. Halos araw-araw umaalis sila ng 10 oras ng gabi para manulo. Kailangan kasi nilang gawin yon ng ganong oras. Medyo mahirap yung trabaho nila noon gawa ng madilim, malamig, maputik. Tapos ang hirap pang makita nun gawa ng sululang yung daladala nila. Pero kahit ganun yung kahirap, sulit naman. Dahil sa isang pasada nila kapag madaling araw, nakakakuha sila ng isda, hipon, alimango, at kung ano-ano pang mga lamang dagat. Nga pala, meron ba nakakaalam sa inyo nitong manunulo? Sila yung sumusundot-sundot doon sa mga butas sa palayan, gilid ng ilog, minsan sa gitna din ng gubat. Tapos may kung ano-ano silang nakukuha sa butas na yon. Ginawa ko din to dati, nung unang bakasyon ko sa Sirawai. Nakakuha pa nga ako noon ng komang, kaso isang piraso lang. Tsaka kasi, hindi din panahon ng mga alimango at alimasag nun. Anyway, balik tayo sa kwento. Paspasan ko magtrabaho ang mag-asawa na to. Lalo na kapag panahon ng mga manunulo. Ibig sabihin, marami silang makukuha niyan gabi-gabi. Depende na lang sa sipag nila. Nung unang 2 linggo ng pagsusulo nila, normal naman. May mga nakakasabay din silang ibang mga manunulo. Pero pakiramdam nila, inggit yun sa kanila. Kasi kapag umuwi sila, talagang punong-puno yung mga daladala nilang balde. Samantalang yung mga kasabayan nila, iilang piraso lang. Paano kasi? Anong oras nang nagigising eh? Sila palagi yung una. Hanggang isang hapon, meron silang kapitbahay doon eh. Manunulo din. Mag-asawa yon. Napadaan sila sa bahay nun. Pagkita nila, merong mga bisita. 2 lalaki. Tapos napakasama ng titig sa kanila. Yun talagang sinasadya yung pagtitig ng masama. Siyempre nailang yung asawa niya. Lumapit to tapos tinanong kung ano ang problema nila. Sabi nung kakilala nilang manunulo, ganun lang talaga yung tumingin. Kasi may problema sa mga mata. Pagpasensya na lang niya. Sabay yaya sa kanyang uminom. Maya-maya pa, tumayo yung isang lalaki. Tapos tinapik siya sa balikat at nagsabi pa ng, "Pasensya ka na ha. Malabo kasi yung mata ko eh. Kita mo naman, di ba?" Medyo naalarma yung kaibigan ni Ate Rose. Tapos sumenyas to sa asawa niya na tapikin yun pabalik. Pagtapik ng asawa niya, nagsalita ito ng, "Ayos lang." Matapos siyan ay lumampas na sila doon. Pero yung titig ng 2 lalaki, iba talaga. Tsaka meron silang mabahong amoy. Parang mga daga. Ang sabi nitong asawa niya, mga barang yon. Kaya dapat mag-ingat sila. Mukhang pinapatrabaho sila ng mag-asawa. Ang sabi naman ng kaibigan ni Ate Rose, baka hindi naman. Halos kasabayan na niyang lumaki yung mga yun eh. Hindi siguro sila tataluhin. Sagot sa kanya ng asawa niya, mabuti na ding nag-iingat. Dapat palagi tayong may dalang asin sa bulsa. Lalo pa ngayon, panahon ng sulo. Ang mas mainam na gawin, umalis na lang sila ng mas maaga. Mga tipong 11:00 ng gabi. Para maaga din silang makabalik. Sumagot yung kaibigan ni Ate Rose na baka wala pa silang mahuli ng ganong kaaga. Mas mainam na umalis sila ng 12:00.
Hindi na nakipagtalo pa tong asawa niya. Sumunod na lang to sa kanya. Unang gabi nilang manulo ng ganung oras. Habang nag-iikot sila sa lugar kung saan sila nanunulo, napansin itong asawa niya na merong aso ang sunod ng sunod sa kanya. Binubugaw na niya to pero nakasunod pa rin eh. Sabi ng kaibigan ni Ate Rose, hayaan lang, baka gustong magpaampon. Diretso pa rin yon sa pag-amoy sa kanya. Hanggang sa napapansin niya na parang nilalawayan na yung hita niya. Maya-maya pa, naramdaman niya na kinakagat-kagat na siya nito. Sa takot niya, sinipa niya yung ulo ng aso. Napaatras yun, sabay nag-angil. Habang nag-aangil yung aso, naglalakad ito paikot sa kanya. Ayon dito sa kaibigan ni Ate Rose, nakikita nilang mag-asawa na dahang-dahang umaangat ang balahibo nun sa likod. Yun bang parang ang tulis-tulis. Tapos yung mga kamay nito, lumalaki. Nakaporma na itong papalusob sa kanila nang biglang merong umatake sa likod nitong kaibigan ni Ate Rose. Laking pasasalamat niya lang nung mga oras na yon dahil nakasuot siya ng mahabang bestida. Pagtingin nila sa likod, meron pa palang isang malaking aso ang nandoon. May natangay na tela yung aso na yon nung nagtangka itong kagatin siya sa hita. Sa takot nilang dalawa, binugaw nila itong mga aso na to gamit ang kanilang pangsulo. Nang biglang dumukot yung asawa niya sa bulsa, meron pala itong baon na asin. Isinaboy niya yun sa dalawang aso. Nakita nilang napaso yun ng sobra. Tapos iyak yun ng iyak. Tumakbo papatakas yung dalawang aso habang umiiyak. Tapos yung iyak nun, mula sa iyak ng aso, unti-unting nagiging tunog iyak ng tao na. Sa galit nitong asawa niya, nagtangka itong habulin yung dalawa. Pero nung nasa palayan na sila, sumuot yon sa matataas na talahiban. Sa sobrang dilim, hindi na niya nakita pa yon at nasundan. Napag-usapan kaagad nilang mag-asawa kung sino yon. Malalaman din nila bukas ng umaga, gawa ng tinamaan ng asin yon. Magpepeklat yon o hindi kaya malalapnos yung balat. Kinaumagahan, lumusob silang mag-asawa doon sa kapwa nila manunulo. Pagdating nila sa bahay, nakita nilang nasa labas yung mag-asawa. Nagluluto pa. Masaya pa silang binati nito ng magandang umaga at niyaya silang kumain. Banat agad ng asawa ng kaibigan ni Ate Rose. Nasaan na yung dalawang lalaki dito kahapon? Ha? Mga aswang yun oh. Ano? Ilabas nyo! Tinitigan siya nung mag-asawa. Sabay maya-maya pa, humagalpak sila kakatawa. Tanong nung babae sa kanya, ha? Aswang? Anong pinagsasasabi mo? Mga duling nga yun. Nakita nyo naman, di ba? Paano magiging aswang ang duling? Medyo napaisip silang mag-asawa. Pero syempre nanigurado sila. Patuloy pa rin sila sa pagkulit na ilabas yung dalawang lalaki. Hanggang sa maya-maya pa, nakita nilang nagkakamot-kamot ng ulo yung isa habang lumalabas. Natutulog pala siya. Naistorbo. Ginising pa nung mag-asawa para makita nila. Sabi nung lalaki sa kanya, ayan oh, tingnan mo. Aswang ba yan? Payat-payat niya ni. Paano magiging aswang? Hindi pa rin nakontento yung kaibigan ni Ate Rose. Ang sabi niya, ilabas pa nila yung isa. Dahil nakulitan na yung kapwa nila manunulo, inaya na silang umakyat sa loob ng bahay para tingnan yon sa loob ng kwarto nila.
Pagpasok nitong mag-asawa, may naamoy kaagad silang malangsa. Tapos amoy sunog. Hindi nila pinansin gawa ng nakatuon yung atensyon nila doon sa lalaki. Nung nakita nila sa kwarto yon, nakahiga naman at mukha namang walang sugat. Hindi na nila kinulit pa yung mag-asawa. Nakontento na sila sa mga nakita nila. Matapos yan, lumabas na sila ng bahay at grabeng hingi ng pasensya sa kapwa nila manunulo. Nung naglalakad na sila papalayo ng bahay, paglingon ng kaibigan ni Ate Rose, nakita niyang bumababa yung isang lalaki tapos iika-ika yun. Napansin ng lalaki na nakatingin siya, kaya umupo ito sa hagdanan ng bahay. Tapos nanatili itong nakatingin lang sa kanya. Sinenyasan niya yung asawa niya. Pero paglingon nito, nakaupo na lang yung lalaki. Hindi na sila nagbalak pang bumalik kasi medyo napahiya na sila. Nung nakauwi sila sa bahay, ang sabi ng kaibigan ni Ate Rose, kumpirmado niya, aswang nga yung dalawang lalaki. Magaling lang magtago yung mag-asawa kaya hindi nila yon kaagad napapansin. Ang sabi nitong asawa niya, huwag muna silang manulo ng araw na yon. Palipasin na lang nila. Baka kasi hindi sila tigilan eh. Mabuti nang nag-iingat. Marami pa namang libreng araw na pwede silang manulo. Nagpalipas sila ng mga 3 o 4 na araw. Talagang nagpalamig sila. Hindi naman kasi biro yung kinakaharap nila nun. Hanggang sa nagpasya silang mag-asawa na manulo nung araw na yon. Pero akala nyo ba nagpahinga lang sila nung mga araw na hindi sila nanulo? Kumonsulta sila sa kamag-anak ng kaibigan ni Ate Rose na merong alam pagdating sa mga nilalang na ito. Nagbigay ito sa kanila ng itim na bato o binhi. Ang bili nito sa kanila, kapag may aswang na malapit sa kanila, ihulog lang yun sa lupa at kusang pupunta yun sa aswang para pumasok sa tenga nito at magpapaikot-ikot yun sa buong katawan nila. Siguradong tatakbo yung aswang na yun kung saan man sila umuuwi. Pero paniguradong mababawian ito ng buhay. Kaya nagkaroon ng tapang itong mag-asawa na to na manulo nung gabing yon. Umalis sila ng 1:00 na ng madaling araw. Medyo late na yan. Laking gulat nila kasi habang naglalakad sila, may mga ilaw na silang nakikita sa harapan nila. Nung medyo malapit-lapit na sila dito, ang bumungad sa kanila, yung kakilala nilang mag-asawang manunulo din. Ang sabi pa nung lalaki sa kanila, "Oh, tagal niyong nawala ah. Kumusta?" Magaan naman ang loob nila dito. At yun nga, nagsimula na silang manulo. Mga 5 o 6 silang nandoon. Hanggang sa napapansin nilang mag-asawa, dahan-dahan nang umuuwi yung iba. Siguro, kota na. Kasi medyo late na yung 1:00 eh. Tapos nung silang 4 na lang yung natira, bigla-bigla na lang nagpaalam yung mag-asawa sa kanila. Ang sabi, mauuna na sila. Sapat na yun nakuha nila para sa gabing yun. Bukas naman ulit. Pagtingin ng kaibigan ni Ate Rose sa dala nitong lalagyanan, makikita mong iilang piraso pa lang yung nandoon. Sobrang konti nun. Hindi pa nga ata pwedeng iulam yun dahil kakarampot lang talaga. Nagmamadaling umalis yung mag-asawa. Maya-maya pa, silang 2 na lang yung natira sa malawak at madilim na lupain. Mga ganong oras, dapat pauwi na rin sila. Kaso nga lang, medyo nahuli silang dumating. Kaya no choice sila. Kailangan nilang magtiyagang manulo doon para meron silang pangbenta at pang-ulam bukas.
Inabot sila ng mga 3:00 na ng madaling araw bago nakakuha ng sapat. Sabi pa nga nila, tama na yon, sobra-sobra na. Nung naglalakad na sila papauwi, tuwang-tuwa sila kasi kota eh. Pero pagtingin nila sa nilalakaran nila, merong 4 na malalaking lalaki ang nag-aabang sa kanila. Medyo madilim yon, kaya hindi nila maaninag kung sino. Sabayan pa ng nakapatay na yung pangsulo nila. Ang ginawa nila, pilit nilang sinisindihan yung pangsulo nila para makita nila kung sino ba yung mga yon. Kaso, nung meron na ulit itong apoy, biglang nagpulasan yung 4 na lalaki. Hindi na lang nila pinansin at naglakad sila ulit. Medyo kakaiba ang aura ng mga oras na yon. Gawa ng pakiramdam nila, nakasunod lang yon sa kanila. Hanggang sa nakarinig sila ng tunog na tik! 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 3 ulit yon sa gawing itaas nila. Ang sabi ng asawa niya, ilaglag na yung bigay ng kamag-anak niya. Pagbagsak na pagbagsak nito sa lupa, may narinig silang napakabilis at tinis na tunog. Parang sitsit na ewan. Tss! Siguro ganun yung tunog na yon. Hanggang sa may narinig silang parang kinakati-kati. Yun bang hindi mapakali? Tapos may mga nagpulasan. Hanggang sa dahan-dahang nawala yung tensyon sa paligid. Ang kaso lang, bigla namang may sumitsit sa likuran nila. Yung sitsit parang nanggagaling sa malaking lalaki. Paglingon nila sa itaas ng puno, meron nga isang kapre na nanlilisik ang mga mata na nakatitig sa kanilang dalawa. Napasigaw silang mag-asawa at dali-dali silang tumakbo papauwi sa kanila. Nung makauwi sila ng bahay, grabing trauma ang inabot nila dahil sa mga engkwentro na yon. Paano ba naman? Sunod-sunod eh. Kahit sino naman siguro. Matapos yan, nagpahupa sila ng mga takot nila at natulog. Kinaumagahan, nag-iikot sila habang nilalako yung mga nakuha nila sa panunulo. Buti nga, hindi nila naitapon yun nung tumakbo sila. Napansin nilang sarado lahat ng bintana at pintuan ng kakilala nilang manunulo. Lumapit sila sa isa sa mga kapitbahay nun at tinanong nila kung bakit walang tao. Di ba dapat naglalako din sila? Ang sabi ng kapitbahay, madaling araw pa lang nung paggising nila, mga bandang 5:00 na yon. Nakita nilang nagmamadaling umalis yung mag-asawa. Tapos merong isinasakay sa kalabaw nila. Hindi nila alam kung ano, pero nakabalot sa banig. Tutulong sana siyang magbuhat, kaso lang pinigilan siya nung lalaki. Kaya ang nangyari, nanood na lang siya. Pero sobrang baho nung sinasakay nila. Parang patay na daga yung amoy. Nung narinig nilang mag-asawa yan, doon nila napagtanto na totoo nga yung hinala nilang aswang. Yung mga kasama nung kakilala nilang manunulo. Araw-araw nilang hinintay ang pagbabalik ng mga yon para kumprontahin. Inabot na ng ilang taon, buwan, linggo, ni anino nung mag-asawa, hindi na nila ulit nakita pa. Hanggang ngayon, hindi mawala-wala sa isip nilang mag-asawa ang naging karanasan nila noong mga panahon ng sulo. Okay, opinyon ko sa kwento na to. Napansin ko lang no, sobrang lakas nung kakilala nung kaibigan ni Ate Rose na manggagamot.
unang-unang beses lang ako nakarinig ng ganong klase ng gamit. Yung bato o ano bang tawag niya ron? Binhi. Hahabulin yung aswang tapos papasok sa loob ng katawan. Sobrang galing naman nun. Tsaka talagang malakas. Pero hindi ako sigurado kung gamit yun sa kanan kasi ang tindi. Isipin nyo, ilalapag lang sa lupa tapos mahahabol na yung aswang. Kamukat-mukat mo, mapapatay pa nitong binhi o bato yung aswang. Pero ang duda ko, yung may-ari nun yung kapre. Pero yun nga, sobrang nakakatakot lang nung magsasabay kang makakita ng aswang tsaka kapre. Kung ako yun, nako, baka hindi na ako nakapagtigalpo. Baka nung oras na yun, himatay na ako kaagad doon pa lang. Pero ang tanong ngayon, nasa na kaya yung mag-asawa, no? Tsaka, sino kaya doon sa dalawa yung namatay? Tapos, bakit apat nakita nila nung gabi? Sino pa yung dalawa? Alam nyo, marami akong tanong Pero, wala namang ibang makakasagot nito kundi yung kaibigan ni Ate Rose. Sana. Hindi na bumalik yung pamilya, di ba? Kaya wala na rin silang napagtanungan. Yan naman opinyon ko lang. Kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.